iniwang bukas ng camera? Na-lockdown tayo na. Araw-araw tayong magkasama. Ay, salamat. Sabi ko, hindi na mahirap mag-leave sa trabaho kung saan binigay ng pagkakataon. Na-lockdown tayo na. Dati, hiwa-hiwalay tayo pag aalis. May school ka. May trabaho ako. Pero ngayon, sinusulit ko ang pagkakataon na kasama ka. Araw at gabi. Na-lockdown tayo na. At inaral ko ang mga hilig mo. Kaya ko maging gamer para sa'yo. Sasabayan ka sa sayaw, sa TikTok. Kaya ko din pala maging actress sa mga scripted video prank mo. Sasabayan ka sa iyong mga halakhak. Natutuwa ako na mas naging bukas tayo sa isa't isa. Pinagdarasal ko ang iyong kabutihan. Manatiling maayos ang iyong kalusugan. Mas na-enjoy na ako ngayon sa pagluluto. Lalo pa na kompleto tayo lagi sa pagkainan. Lockdown tayo na. Sana, kahit hindi quarantine, ganito tayo. Na-lockdown tayo na. Higit kitang nakilala. Pinaalala sa akin kung gaano ako lalong maging proud sa'yo. Ang sarap maging isang ina sa isang anak na tulad mo. Lockdown tayo na. Lagi-lagi ko itong babalikan. Walang sawa kong sasabihin. Mahal na mahal kita, anak. Nak! Kain na tayo!